Hello mga kaluyal! Welcome back sa akin channel. Panibagong araw, panibagong video na naman po ang hatid ko sa inyo ngayon. So bago ako magsimula, shoutout muna kay Conan Studio Vlog at kay Feeling TV. So yun, shoutout po sa inyo mga kaluyal. So for today's video mga kaluyal, gagawa ho ako ng special ice candy and avocado. Gagawa kami ng aking pinsan ng mango float. So ayun mga kaluyal, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, ay isubscribe mo na yan at pindutin ang notification bell para ma-update ka sa aking mga bagong video. Give this video a thumbs up kung nagustuhan nyo at comment down below. So tara mga kaluyal, samahan nyo ako.